Kahit bata, alam yan. Kahit grade 1, kahit bata, alam, siyempre Allah sabi niyang naglikha. Kahit hindi pa akil balig. Mababaw lagi ang topic mo eh. Dito tayo sa taas ba? Dito tayo sa tawid, huwag tayo pupunta sa baba. Para magkaalaman. Ito, may tatanong ako sa iyo. Yung paggawa ng anting-anting sa Quran, pwede ba yan? Yan. Para sa akin, ang anting-anting sambayang. Ang anting-anting nasa ayat. Ang mga ganyan, naging natin tradisyonal lang. Sa totoo lang, hindi pwede. Hindi pwede. Ang anting-anting, makabasa ka lang ng ayatul kursi, lakad jakum, anting-anting na yan. Inshallah, hindi ka na pwede saktan ng kapwa. Pero nung magbalot ka sa mga katawan mo, kagaya sa akin, may anting-anting ako. Ito, anting-anting ko ito. Pero, hindi nangangahulugan na ito ang sinasamba ko. Pero, ginagamit ko lang pang passion. Ano yan? Bato? Ano ba yung anting-anting mo? May anting-anting. Para sa ano yan? Hindi. Para hindi ka masasaktan. Anting-anting ko ito. Sumagawa. Hindi naman ito ang inaano ko. Ginijus ko. Actually, kung gusto nyo, na pag-usapan na lang natin. Alam mo. Ako ang pakinggan nyo. Siya to, dahil sa inisya ulama, kung narinig nyo yung sinabi niya, ang anting-anting, kay tinanungan ni Director, ano bang anting-anting? Sabi niya, kahit mga ayat, hindi pwede. Kasir yan. Okay yan. Hindi lahat ng mga tao na ang masasabi niya na puro sir. Okay na yan. Pero, tingnan niyo yung sinasabi niya, may anting-anting niya. Na kung gano'n. Naniniwala ka sa anting-anting mo? Alam mo. Yung tasbi mo. Ito, tasbi, walang problema. Walang tasbi ito, walang problema tasbi. Mas maganda yung mga ayat. Kaysa dito. Wala. Pang-passion ko lang ito. Walang pang-passion. Ngayon, hindi naman ito ang inaano ko. Kumbaga, inaano ko lang. Pero actually, walang imposible sa Allah ang anting-anting kung bibigyan na ng barakat. Kaya, tingnan mo, dito tayo. Ang anting-anting, kung bibigyan niya ng barakat ng Allah. Kaya, ang masama lang doon, kung ikaw ay nakapagyakin doon sa anting-anting. Lahat ng nilika, galing sa Allah. Huwag mo siyang rijikin. Wala siyang sasayangin. Wala siyang sasayangin. Tingnan mo, yung mga ulama ay hindi niya alam. Iba ang paniniwala niya. Yun ang problema sinabi ni Mayon. Niya. Siya kasi si Mayon, nang rireject Kagita nung nasa iyo. Mga bato. mga kwintas. Na kung binigyan ng Allah ng barakat. Hindi pwede. Dahil ang paniniwala mo ay para makakuha ng baraka. Sir, bakit? Huwag kayong maniniwala sa ganito mga tao. Kung hindi ka naniniwala sa bato. Sir, kung gano'n, hindi siya naniniwala sa Baitullah. Hindi niya alam. Hindi siya naniniwala sa Baitullah. Nung inaano natin doon. Inahalikan doon. Bato yun galing sa sulga. Kung gano'n, nagsishare ka rin. Ano ang paniniwala mo? Hajar al-Aswad. Siyempre, galing yung... Ano ang paniniwala? Bakit mo inalik? Siyempre, umalik ang Rasul sa libas. Ano ang Kaya paniniwala? nga sabi ni Umar, kung hindi lang umalik ang Rasulullah doon sa bato na yun, hindi na nakualik. Tama. Na may barakat ang bato na yun. Nga na ganun din ang anting-anting. Kung binigyan ng Allah ng barakat, walang imposible sa kanya. Iba ang paniniwala niya. Tingnan mo yung mga hindi ulama. Iba ang ulama kaysa hindi ulama. Ang paniniwala niya sa bato. Na may anting-anting. Kung hinalikan mo ang Hajar al-Aswad. Hindi ko sinabi anting-anting yun. Hindi ko sinabi sa totoo lang. Hinalikan mo ang Hajar al-Aswad. Dahil yung sinabi niya humalik ang Rasul. Humalik ang Rasul. Rasulullah. Tama yan. Sabi mo bakit bato? Pero alam mo yun? Huwag kayong maniniwala kay Otto.
mahirap ang mga Muslim na Sabi mo, nag-Hajj bato ang na pinag-uusapan maghalikan. natin. Na kung mahalikan mo ang Hajar al-Aswad, parang nahalikan mo ang mga Hajj. Ano? Yan ano, ang parang nalikan natin ng objective. O ano, kung naalikan natin ang ang Hajar al-Aswad. parang naalikan natin ang ano. Mga Hajj. Okay, walang problema. Kasi ang inanong mo bato. Kasi ang ano yung bato talaga yung galing sa sulga. Dati yung puti naging itim dahil sa kasalanan ng tao. Pero ang tanong, sapat na ba talaga doon ka? Sapat na? Tingnan mo yung Oo. hindi ulama. Sapat na 'yon. Iba ang masasabi niya. Sapat na o may kulang pa? Ano ay mala, hindi sapat yan. Hindi pa sapat. Hindi pa sapat. Assalamualaikum. Hindi Akala alam. ko sapat Talaga. na. Oh, Oh. huwag kayong maniniwala sa mga ganito. Dito tayo. Oo. Ganito. Hindi alam ang tunay na Islam. Dito tayo sa pagsaksi. Ang topic natin, saksi. Paano mo siya mapapatunayan ang sinaksian mo na talagang yun na ang nasaksian mo? Wala nang pagdadalawang isip. Alam mo, Oto, No. dahil sa yung sinasabi ng Allah, ang Quran, nakalagay dyan. Na naniniwala tayo sa Quran. Sa rukun umum iman Islam. Rukun 5 Islam. Maniniwala ka. R5 pillar of Islam, 6 na paniniwala. Maniniwala ka. Pero ang kadar. Pwede ba mabago o hindi? Pwede. Okay. Pwede mabago. Wala imposible sa Allah. Pwede mababago. Kung wala sa pamamagitan ng dua. Okay. Asa namibigay ka? Sadaka, mapwede. Kung talagang hindi na binago ang kadar mo, Ano hindi na binago ng Allah, Ano talagang doon ka na, paniniwalaan mo pa yun na talagang hindi ka na babaguin. Paniniwalaan mo na. Alam niyo, ang kumukontrol sa atin, ang Allah. Tama. Kahit magdadasal ka, kung hindi tama, na in-accept lang Ibig Allah. sabihin, naniniwala ka na binabago ang kadar. Pero, maniniwala, ito. Lahat ng mga gagawin ng Maniniwala mga ka tao. ang kadar, papasok sa kadar, ang destiny mo sa buhay ay papasok ka rin sa destiny mo. Ang kadar, papasok sa kadar. Papasok sa kanan. Ito, Yun ang hindi niya kaya. lahat ng mga tao. Dahil sa ini natin alam ang Kapalaran kadar. natin. Pero alam mo kung kailan ka mamatay o hindi? Ang tanong. Dahil naniniwala ka sa kadar. Ang kadar. Ang Sa totoo lang. Tapos na yan. Pero, hindi natin alam. Pero, another question. Pero, ang sabi ng Allah, Inna Allah la yughayru ma biqawmin hatta yughayru ma bi anfusihim. Kung ngayon, si Otto, sir, magtawad ka. Magtawad ka. Alam mo si Mayon, kung napupuruan yan kumbaga sa boxing, papasok siya sa sirka. Wala na siyang sinabi kung hindi siya. Alam mo, yan ang problema ni Mayon. Kasi ang topic natin yun, pagtungkol sa pagsaksi. Alam mo kasi si Mayon, ang lagi niyang dinadala, puro Sharia ito eh. Kaya tayo hindi nagkakaintindihan. Ako, mayroon akong ladon. Alam mo yung ladon? Ladon. Ang ladon, ilmo irham, ilmo sa madrasa, ilmo sa panaginip, ang pinakamatinding ilmo ladon. Ladon. Direct sa Allah, hindi na dumahan sa kung saan, hindi mo makikita kung saan ka mag-aral. Ladon. Parang ilmo ni Nabiola ay ni Kidir. Yun ladon. Kasi wala siyang ladon. Wala. Nung pinaniwala niya Talang si Otto, hindi niya alam ang Islam. wala siyang ladon. Lahat ng ginagawa natin, lahat ng anong mga ilmo mo,
It refers to Quran and Sunnah. Yes, nasa Quran ah. Sharia. Sharia, it means to see. Sharia. Sharia. Na hindi maniniwala sa Sharia. Ang ilmu niya na hindi makapasok sa Sharia. Ang Sharia, Naniniwala ako sa Sharia. ang Sharia, sa batas. sa totoo lang, Naniniwala ako. kahit anong ilmu mo na pumasok sa Sharia. Ano? Sa Sharia, sa Islam. Pwede yan, mali yan, okay na yan, o tama. Alam mo si Hindi niya Mayol, alam. alam mo si Mayol, ang napag-aralan niya lang nung batas. Pero nung may-ari ng batas, nung gumawa ng batas, yun ang problema sa kanya. Ang kalam lang ang alam niya. Nung kalam. Ang kalam ba? Nung swara. Pero nung sumwara, nung nagswara, nung nagkalam na yun, hindi niya alam. Kalam lang. Kumbaga, ang alam ni Mayo nung sinulat na sa papel. Yun lang ang alam. Nung nakikita niya na. Alif Lam Mim. Alam niya na yun. Dalikal kitabi bulari hudan lil muttaqin. Yan, Alif Lam Mim. Ha? Pero nung tagkalam ang hindi niya pinaniwala. Hindi siya naniwala doon. Tingnan mo Hindi siya naniniwala ang doon. mga tao na hindi niya alam ng Islam. Ang pinaniwalaan niya si Otto, yung ibang mga ilmo na hindi ba kakapasok sa Sharia. Lahat ng mga ilmo, kahit anong kinakain mo, kahit ito na anong ginagawa mo, pumapasok yan sa Sharia. Itanong mo sa Sharia, ano yan? Mali yan o tama? Sabihin mo ang mga paniniwala mo. Sasabihin ko sa iyo na mali o Tama. tama. Pero tama ako, pero ikaw mali.